Hello, magandang umaga po. Uh, welcome sa ating morning briefing. Ano po? So to start, let me share my screen with you. Ayan, so uh, we will start with Nakikita po ba ng maayos yung ano po natin, yung sineshare ko sa inyong chart? Mm. So I hope nakikita nyo ng maayos ito. Ano? So kung nakikita nyo po ng maayos or maliwanag naman ang pagkaka, pagkakalahad sa inyo, uh, sana nakikita nyo to Ayan. So tayo ay meetingin sa hourly chart. So yung hourly chart natin may meron ding nagaganap na price po uh, price pattern formation ni kanga so yung price pattern formation po natin diyan ay tinatawag nating head and shoulder ano po so it, ito po yung head and shoulder natin so ano po ba ang ano po ba ang rule diyan sa head and shoulder pagka nagbe-break ang head and shoulder susukatin mo lang kung ano yung pinaka kung ano yung pinakasukat ng head niya and then you project it to the neckline and then from that breakout doon po pupunta ang presyo. So kung nakikita mo ngayon nag-breakout na po siya, di po ba? So kung nag-breakout na po yan at hindi ka na nakasabay, ang pwede mong gawin ay mag-antay ka dito pagbalik niya, pag-correct niya before na pumunta siya ulit ng target niya because this is the initial price objective basing on the chart that you have created. So, kung ito po yung ano niya, yung target niya, ito itong ginagalaw po ngayon, if this is the target, then you can expect it to correct before going to this again, before hitting the target. The target is 1.2148. So, 2148 or 2155 yan eh. Kaya siya naging 2155 dala po nito dahil Itong 2148 mo or 2149 ang lapit-lapit na dito. So baka magkaroon ng spillover yan. Ang posibleng tamaan ng presyo ay yung high ulit nito. So the high of this is 2155. Kaya po ang nagiging target natin ay 2155. But before it can hit 2155, meron pa po tayong isa because if you look at the lower time frame, merong triangle formation dyan, ang target niya ay ito po. 2085. So hindi ko na i-discuss kung ano yung triangle formation dyan, kung saan ko nakuha because hindi naman po ito... Hindi naman po ito lecture class natin ano ang lecture class natin ay ginagawa tuwing Sabado. It is enough that you know the first triangle formation here and the initial price objective is this one because if I teach lahat dito eh wala na pong kwenta yung klase natin ng Sabado uh, parang wala nang mag-aattend no kung lahat ituturo ko dito ngayon sa morning briefing because morning briefing as the name implies should only be uh, we should only be talking about price uh, price target for the day o yung tingin natin sa price action for the day yun lang po ang tinatalakay sa morning briefing so yun po yung tingin natin we buy at 12050 targets 2155 ang cut loss mo is 2023 meron ka pang target na 2089 because of that 15 minute chart yung 15 minute chart na to ito po yan It's 2086, sorry, uh, 2085. Kaya po ito papalitan natin instead of 2099, it's 2085. <coughs> Excuse me. Yan. So yan po ang kanyang target. Kung wala na pong tanong sa Euro, we can now move on sa ating USDJPY. Ang USDJPY naman... ayan, kung nakikita ninyo, uh, balik tayo sa daily because this is where we usually, uh, uh, this is what we usually do, ano? You go to the daily chart and then try to know whether the price will go up or down. And since meron kang reversal dito and meron kang success, uh, meron kang reversal, sinundan ng, sinundan ng, ano mo na, either ng, you call this an inverted hammer or a shooting star. So malamang kesa hindi, since this is daily, bababa pa rin siya ngayon. If it's going to create a... If it's going to... to, to if it's going to... If the price is going to range within the range of the previous big... Uh, itong big na belt line na to, kung magfo-fall diyan yung presyo ngayon, ang ibig ko pong sabihin kung ang low ng today is aabot lang hanggang dito, hanggang 10497, ang presyo ngayon ay ano na? 10505. Kung hindi na po tutuloy, hindi susobra ng 10497. 10503 ay eto, anong low nito Lo is 104.97. Kung hindi po bababa ng 104.97 ang presyo ngayong araw, posible na bukas umakyat ang yen, because this is an indication of falling three methods ano po, or uh, falling three soldiers ang tawag sa iba. Pero sa ang original name po niya as translated from its Japanese name was falling three eh, is falling three methods. So, ito po yung ano niya. It, ito yung pagka nag-low siya ngayon ng hanggang dito lang, it might be possible that tomorrow we will see a one belt line na up. One, uh, one up belt line. But for today, ang basa natin is down pa rin siya. And if you are going to look at your hourly chart, because of this, uh, if you connect the, the low prices here because of this action ng low price natin dito pagka kinuha mo yung pinakamalayong tinahak ng presyo from the trend line and then you project it from the point of breakout you will be able to get a price that is anong low nito yung low po nito is 10482 yan diyan po pwedeng pumunta ang presyo ngayong araw So, 104.82 or 104.83, ang selling mo is 105.32, tapos ang cut loss mo is 105.50. Bakit ka nag-selling ng 105.32? Ang 105.32 po ay galing po yan dito. Yan. So, uh, kung papansinin di ba kanina, uh, few 15 minutes ago lang po yan kung papansin niyo ililipat ay ano ko lang to ha Yan. So, ang ano mo, ang basis mo po dito, since this is consolidation, ang basis mo dito is the price here. So, which is 105.23. Yan, kaya 105.23, nagkamali siguro ako ng pag, yan. 105.23, ang target mo 104.83, tapos ang, 104.83 ba ang target nun? Ah, uh, Marami kasi. Uh, kung papansinin mo, pag dito natin binase, yan, um, it's 104.77. Ano po? Kung minsan kasi, pagka yung ano, yung maliliit lang na diferensya, 10 pips, 5 pips, ah, uh, Ayan. So, yun po yung target niya. 10477 at ang cut loss mo is 18 pips kaya po napunta yan sa 105.41. Kung wala na pong tanong sa Japanese yen, we can now move on sa ating GBP USD. Ang GBP USD naman natin, kung titingnan nyo po ito, breakout na rin siya, no? let's go to higher time frame first. Kasi we would want to know the direction ng kanyang ng kaniyang galaw. So up pa rin na no, ang daily mo is up pa rin. What you will do is look for opportunity to buy on lower time frames. So the opportunity could have been here kung nakatulog ka pa 4 hours ago, ilang hours ago man yan, 4, 8, 4, 8, 12 no 12 hours ago that was about 12 o'clock last night this would have been in opportunity ng buying pero since tulog ka you go to smaller time frame kasi wala kang mahanap na area of value nasa kalagitnaan siya ng ano ngayon no nasa kalagitnaan siya ng dagat so kung nasa kalagitnaan siya ng dagat ang gagawin mo diyan maghahanap ka ngayon ng smaller time frame mo na makakapagbigay sa iyo ng area of value. So yung area of value po natin malamang makukuha natin 'yan sa 15 minute. Ang 15 minute meron ba siya?

Ayan, so ang inaasahan po nating buying dito ay yung malap. Pag bumalik ang presyo dito sa trend line na to, that will be an opportunity to buy your British pound. Ayan, so dito ang target mo is 38, 38, 28. Tapos ang buying mo ay 37. Anong neckline nito? 37.64, no? Basta malapit po dyan. Buy at 37.64. Sorry. Tapos ang target mo is 3829. Parang ang lapit. Ah, kasi 15 minute lang. Tapos ito. Ilang pips ang ATR sa hourly? Yan, dito na lang tayo mag-base ng ating target sa hourly So, it's 38.29. Pareho din ba 38.29? 38.29, 37.64. Ilang pips lang yan? Sabi mo lang 40 plus 30, 70 pips. 100 pips ang ginagalaw niya sa araw-araw ngayon, lately. So, ang ATR mo ngayon ay 16.2. 16.7 so 17 ka mo na lang. So 34 pips. Sa so 34 pips against 100 pips. Pwede na rin. Yan po. So sa AUDUSD naman ay buy at 7687. Yan so ang US AUD USD kung titingnan mo ang daily niya up pa rin po siya. <laughs> Bakit siya up? Kasi tumama dito, nagbounce back ulit, no? If you see the the if you if uh, I will not discuss this anymore here, no? Yung yung tumama siya sa moving average niya. So basta alam niyo na tumama sa moving average niya. Uh, that's it for now. But I usually discuss this on my advanced classes ng Saturdays. So if you want to attend that, please coordinate with Ma'am Joanne or coordinate to whoever invited you here. Ayan po. So ang ano po niyan, ang, ang tingin natin dyan, ang long intermediate target niyan is medyo mahaba-haba pa medyo malayo-layo pa po ano uh, kasi kung titingnan mo siya from here to here you will get Eighty-four zero zero ang kanyang target, long-term target. So, pero kung titingnan natin sa uh, intraday target niya or short term range na target niya Abangan lang natin siya na mag-correct dito sa ito kasi yung sana maiyak So abangan lang natin siyang mag-correct dito pag hindi man siya mag-correct dahil mukhang dire-diretso ang takbo ng presyo niya Either abangan natin na may konting pullback dito sa mga, dito sa 26-day moving average niya, no? Uh, dito, as to what to use kung 26 o 50-day moving average or 200-day moving average, what to expect uh, doon sa range ng kanyang pullback, yun po tinuturo din po natin yan sa Saturday na classes po natin so uh, pasensya na po kung I always inject yung sa Saturday classes natin because yun naman po ang ano po natin talaga yun po ang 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 aim natin talaga is for you to attend yung Saturday classes po natin so dito uh, You buy at pullback, either at 26-day moving average or correction after the breakout. So dito ang nakalagay dito is 76.87. Ang target mo for the day is 77.80 because in your hourly, ang range ng presyo mo ay dito. So kung titingnan natin yan, uh, If you are going to get yung length ng uh if you are going to consider yung width ng iyong Hindi nako. Hello po, may question po ba?

Hello po, uh, Sir Frank. Pwedeng paano po? Pwedeng pamute po ng mic. Ayan, maraming salamat po. So, ang magiging target mo ay 78.41. Ang cut loss mo ay 76.75. Ngayon, madako naman na tayo sa gold kasi alam ko ito maraming nagaabang, aabang Marami ang nag-trade pero ang lagi kong ano sa inyo, Uh, you try to understand gold first before you trade ano po kasi maano po yan it's, uh, when you commit mistakes with gold it's expensive kasi for every dollar that is already if you are trading um mini lot for every dollar movement of gold it corresponds to 10 dollars So for every ibig sabihin from 1829 naging 1830 $10 na po 'yan sa mini lot. Sa standard lot, 'yan ay $100 na kaagad. So ito, ano saan galing ito? Ito ay galing sa uh, ascending triangle. So kung galing siya sa ascending triangle, ang target niya ay ito. So where will you buy? You buy here. Because either you buy here or nag-correct na ayan. Ah, yan. Uh, tama 'no? Either you buy there kasi ang ascending triangle mo ay ito dapat eh. Nakapag-correct no, na siya ay sorry. Excuse me. So, ito po, uh, di ba uh, the first pullback after the breakout? So, ito po yung first pullback niya after the breakout, nag-support sa 200-day moving average, which could have been an area of value for us to put a buying position, ano po? Uh, why do you why do you man uh, why do you decide to do that? Baket kasi nakikita mo sa longer time frame mo ang trend mo is up. So pagka ang longer time frame mo is up, yung smaller time frame mo you just look for for opportunities that correlates with the opportunity that you have identified in your longer longer time frame. That is how you trade. or that is how you trade multiple time scales or times uh, time on tawag dito multiple uh time frames no so dito nagkaroon ka ng reversal up yung first day mo tapos yung second day mo ngayon uh, after the reversal it may probably go up again so kung titingnan mo siya uh kung titingnan mo yung 4 hours mo kung anong tinutumbok niya, is it up or is it down? Yan. So kung papansin ninyo, nag-reverse ka sa nagkaroon ka ng reversal sa pagkahit ng 50-day moving average mo, no? What kind of reversal is this? Uh, I leave it up to you. Yan, basta ito, alam ko reversal ito. Uh, ang tawag dito meron kang spinning top dito tapos meron kang meron kang pababa dito no uh so ang ta niya if you look at your smaller time frame yan yun pong target ng triangle ito po So yan po yung ta-targeting niya. Yung target niya is 1864.77. Naka- ano na 1864, sorry. 80, 18, is it 18 or 19 na to? Tingnan ko lang ulit ha. Ah 1864.93. And then buy at ito po which is 18, 1829.73. Yan. So, ang ano po dito pagka po lumaon na ang araw or uh, gumalaw na ang araw if you are going to consider up to this afternoon any pullback nang palapit dito sa 26 day moving average will be a good time to buy your gold. Titaan mo lang, titingnan mo lang dito sa 15 minute mo pagdating nung oras na 'yon kung umaayon din sa moving averages yung galaw ng presyo mo. Para po ikaw ay hindi magantay ng napakatagal or so that you don't have to tolerate bigger uh, swings ng nang presyo. Ano po? So kung wala na pong katanungan dyan, tayo po ay dadako ngayon sa ating uh, forex economic calendars. So economic calendar po natin today, so what can we expect in the market? It's Tuesday, February 9, wala pong pula. So wala po siyang uh, walang full moon, no? Walang pula, uh, malamang gagalaw ang market ng ayun uh, sa technical niya sa kanyang chart kasi wala pong pula na nakalagay po dito. So tomorrow again may isang pula lang pero China ito we don't care so much kung what happens with China naman kasi we're not trading yuan no so ito meron bukas but this is best uh, discussed for tomorrow so wala, kung wala na pong katanungan I would like to thank you all for joining us sa ating market briefing and ano na rin pala, announcement, I will not be with you on Thursday and Friday because Friday is Chinese New Year. It's a holiday. So I also take my holidays pagka nag-holiday po ang ano. Ang, ang, and since it's going to be a holiday, most likely we will be going out of town po. Ayan, kasi uh, Chinese New Year ano, sa Friday. And, uh, yun, baka po mag, uh, most likely mag-out of town po kami. Yun, so I will not be able to do, I will not be able to conduct yung ating Forex uh, 101 and ating advanced classes this coming Saturday. So, we will be only meeting up to Wednesday for this week. Maraming salamat po kung si Patsay Ma'am Harmony